Asan kayo bahay ng Duday? Sa pagtanungan. Ay, kaganda naman ang aking mga tanim. Ay, katulad na sa akin, ay maganda din. Ay, ito ang ganda, oh. Ate, pwede po magtanong. O, bakit? Ito po ba bahay ni Duday? Ano kailangan mo? Ayan po ba siya? Oo, ina niya ako. Order kasi sa Shopee. Ito na po, deliver ko na. Sige. Sasabihin ko na lang, ha? Okay, wait lang. Duday? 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 Bakit, Nay? Duday! May naghahanap siya sa labas. Shopee daw yun. Hindi ko baka na yun sa Shopee na yan. Uy! Dumating na ba? Sige. Hi, Kuya. Ito na po yung order, ma'am, sa Shopee. Ako ang kailangan. Pero kailangan po natin ng pictorials kasi importante po sa amin. Pictorial? Sige. Ready na ako. Ma! Pictorials daw! Oh, sige, anak! Tara! Ano na po, ma'am? Tara! O, tara! Dito na lang! Halika, anak! Halika! Ay, ako gusto ko mag-pictorial yan dito, oh! Ang ganda dito mag-pictorial. Ayan, dyan ka! Sige, picturean mo na! Sige na! Picturean mo na! Ayan, sige! Dapat gandahan mo kay ipopost sa Shopee. Uy! Dapat magandahan mo! Gandahan mo, anak! Gandahan mo! Tarungin mo, kuya, tarungin mo. Dapat maganda ang anak ko din sa Shopee. Tadyakan kita pa. Kuya, sige na. Pusing ka. Ayan o, ang ganda ng anak ko. Ayan. Diba? Sige pa, picture pa. Ayan. Picture mo. Tarungin mo, kuya, ha? Tarungin mo. Ayan, dapat maganda ang anak ko dyan, ha? Ayan, gandahin mo. Gandahin mo, anak. Dapat gumaganong-ganong ka, oh. Tarungin mo. Sige pa. Tarungin mo. Ayan. Okay. Ayan. Sige. Ang ganda talaga ng anak ko sa picture. Ay, maraming salamat sa'yo. Sige, yung anak ko. Ay, ganda mo pala sa picture. Hindi mo man lang sinabi sa akin. Ganang outfit mo. Naka-built-in pa pa. Ganun ka. Tara. Ganun tayo. Ay, ang ganda mo pala sa picture, anak. Sus, Diyos ko. Ganun pala pag mag-Shopee, no? Kailangan talaga mag-picture. Ay, ako naman ay mag-order din ako sa susunod. Mag-order din ako. Tapos mag-picture din. Maganda din ako sa picture. Ay, mana ka sa akin kaya. Bukas mag-order ako. Dapat damihan ko ang order ko. Kasi para marami ang pictorials, no? Dapat maganda tayo, anak. Kasi ipupost doon sa billboard. Tapos may Shopee. Kasi dapat ako ang pinakamaganda. Diba? Kasi ina mo ako. Ayan, may GNP Express sila. Ay, excited ako mag-order. Sige, mag-order na tayo. Okay. Dito na. Order to sa Shopee.